Pinagbayag mo ti kargaraw na dyan. Basta na din say, si kasi nga busay, napangag. Kasta lang ka basita din eh. Kuya, labas ka nga dyan saglit. Oo, andyan na! Storbo kayo sa pagtulog. Alam mo, Mercedes, si Dimsey, dumating na pala. Ngayon mo lang nalaman. Pumunta na nga dito sa bahay eh. Hindi nagkita na kayo. Natural, nagkita na nga kami eh. Ano pinag-usapan niyo? Pumuti siya na, bago lang siya magtagalog. Oo, gumaling nga siya. Pero wala pa rin akong pakialam sa kanya. Bakit naman? Bakit? Hindi mo ba siya na-miss? Ano siya, sinswerte? Bakit ko naman siya mamimiss? Bakit? Galit ka ba sa kanya? Dahil iniiwan ka niya? Natural, sinong matutuwa sa ginawa niya? Aalis siya ng walang paalam. Baka naman importante yung nilakad niya, kaya hindi niya sinabi sa'yo. Hay, ewan ko sa taong yun. Bahala siya sa buhay niya. Hindi ka ba naawa sa kanya? Alam mo namang patay na patay sa'yo. Ba't naman ako maaawa sa kanya? Sa akin ba? Naawa ba siya? Kawawang din. Wala ka na bang ibang tatanungin? Tapos naman na yung pinagawa ko sa'yo eh. Kanina ka pa salita dyan. Hinihintay ko yung bayad mo para makalis na ako. Ay, sorry. Oh, eto, 100. Sandaan? Sandaan lang? Nagkuripot ka mo, Toy. Ano bang ginawa mo? Tinusok-tusok mo lang naman yung baradong lababo ko. Kala mo na madali yung ginawa ko. Susunod, magpapagawa sa akin, ha? Eh di wag. Ang dami namang gagawa dyan. Talagang hindi. Sige, alis na ako. Kuripot. Kuripot na agad. Na, handa ka? Woy, natiwala ka niya. Ay, pero tingnan mo dyan. Talang na bali ni Mercedes. Dalang inayos ko. Bakit hindi dalang mabunong Andres? Po, makaside ka mga ruda na. Sakto, mapangabing mo na tabalay naman na si Dice. Ate Bunag. Bagong ginidim siya. Bakit din sa'yo? Ano yung kasi bunag? Damagama ka na Andres. Kristi sa bang, sikat yung nagbagak. Tapos subling ka niya. Bitag talong na eh. Pinabasol kayo pa ilang. Ito! Awan! Nakakain yung Mercedes mo! Kisa ba Andres, makikatawa ka mo. Kuwak na tulungan na. Kisa ba na ka dyan? Pati siya. Ay, surot tuloy. Tanan Andres, kadaan ako. At tumakita ng Mercedes ko. Talip-tuloy pagkagada dyan. Sige. Tatiket ko. Basta di pataak. Una. Arjus mo na tim say. Nagbukal ka nga talaga. Ata ka man. Sakti mo na. Taka ba lang. Hi, Mercedes. Pwede ba kaming umupo? What? Tunay silang nanay, mapanimpay pagsarmi ang nandim sa'yo. Una. Ano bang ginagawa nyo dito, Andres? Ay gusto daw sabihin sa'yo si Dimsay. Say, tukot jay. Diretsong tapan dam. Tagtagargar pa nga. Ba't ang layo mo naman, Dems? Lapit ka konti. Ano bang itatanong mo, Dems? Anak pag-urayang, masidip ka na. Anak pag-urayang. Bugam daw sa mo. Ano bang sasabihin mo, Dems? Sabihin mo na. Tubig ka pa dyan. Ang init eh. Pawisan na ako. Kasi sa bam. Sa paano mo tayo bagbagamon? Bitag tulong na eh. Tubig o juice? Hindi tubig at Diyos ang gusto niyan. Ang gusto niyang malaman kung mahal mo pa siya. Andres, may pagamot lang. Kuna, si kalang mo ti kapoy-kapoy. Ano Mercedes? Mahal mo pa ba siya? Ano? Sagot agad! Nanginginig na tong kamay ko. Alam mo, Dems? Mercedes! Sino mga bisita mo dyan? Sino yun Mercedes? Huwag mong sabihin pinagpalit mo na si Dems. Ah, yun ba? Si kuya ko, kadarating lang.
ka pa pala? Palabasin mo nga! Gigil ako eh. Palabasin mo si Kuya Mau. Sigurado, pag nakita sunrise, titiklop yaw. Sigurado kayo? Gusto nyo makita si kuya ko? Oo nga eh. Ako din palabasin mo na. Okay, sige, yan yung gusto nyo. Kuya? Kuya? Grace, sigurado, makita na ng bunong mo kung pumyapo tayo dyan. Kuya, labas ka nga dyan saglit. Oo, andyan na! Storbo kayo sa pagtulog. Nagbayag mo tikar-garaw na dyan. Basta na din say. Ang sikas-sika busay. Napangag. Basta lang ka basita din eh. Lalakas ng mga boss nyo. Sino mo ngayon? Kuya, si Andres tsaka si Dems. Bakit anong tinatawa-tawan dyan? Akala ko ba matapang kayo? Boss! Pogi ng kuya mo ah. Pogi talaga yan. Galing bilibid yan eh. Grace, binibilibig. Isa sa pamdi mami bilibay. Nagkapuka manina di mamaw. Aday kulungan ti ko muryo. Muriyak? Murikit natin ah. Mercedes! Anong pinagsasabi nito? Anong yung muryot? Muryot, baliw. Baliw ka daw kuya. Ano? Sino ang baliw? Boss, sabi niya, baliw ka daw. Siya nagibag, Grace. Sika nagibag ah. Sika. Ano, sinong tiklop? Unano, di ba? Tatapak-tapakan lang, no? Sika, tulog ka din. Teko, madikitang ko dun sa'yo. Mercedes, kasi ako. Boss! Kasi ako, boss. Grace, papanamaw! Takabay lang! Matatakyan ulang! Ikaw! Ano pang ginagawa mo rito? O, Dems, di ba may sasabihin ka sa akin? Sabihin mo na. Wala naman akong sasabihin. Si Andres ang gustong sabihin sa'yo. Papalusot ka pa. Kuya, may gusto sabihin sa akin yan. Ano gusto mo sabihin sa kapatid ko? Ano? Sagot agad! Ano? Ano, di ka makasagot ngayon eh. Tapang-tapang nyo kanina. Ano pang ginagawa mo rito? Maris ka na! Huwag ka nang babalik dito ah! What? Sis! Sis! Tagumpay! Ang galing-galing mo talaga!